Today I'm going to teach you all about earthquake design, specifically the static force procedure. So static force procedure is mainly used for getting the design base shear of a certain building. So NSCP based naman siya. Susundan mo lang talaga yung code. Actually, sobrang dali lang niya. Basta naiintindihan mo yung code. So, ayun lang naman. The best way to learn this topic is, I believe, through an example problem na agad. So, ayan. Problem. A reinforced concrete building is to be designed and constructed in San Juan City. The site location of the building is 10 kilometers from a reference fault line West Valley Fault of seismic source type A. The building is classified as special reinforced concrete moment frame. The foundation to which it will rest in a soil profile type SC. The total dead load per floor are as follows. So per floor daw, meron ka 1,460 kilonewtons hanggang mula ground floor na yon hanggang 5th floor. So there are 5 meters per floor and 6 meters spacing per column. What is the design base shear of the building used in NSCP 2015? Determine the seismic load per floor on the building. Draw the force distribution. Draw the shear distribution. And what is the overturning moment about the base of the building? So, tingnan ko pa lang, parang ayaw na siyang sagutan kasi ang dami niya. Pero actually, madali lang talaga siya. Mukha na siya nakakatakot, pero madali lang talaga siya. So, ayun. So, una-una, alamin natin kung ano ba yung design base shear. So, yung design base shear is a total shear force acting at the base of the structure due to seismic activities, namely earthquake loads. So, hindi lang naman yan yung lateral loads na na-experience natin. Kasi lateral loads yung earthquake loads, pag ginig mismo ng lupa. So, meron din namang yung lateral earth pressure and wind loads din na tumatama sa facade ng building natin. So, ayan. So, meron talaga specifically na code dun sa NSCP na specifically made for design base shear. So, ito yun. So, susundan natin mamaya to. Hindi ko na siya muna babasahin kasi ubos oras yan. Nakatamad din. So, ang gagawin natin is, habang sinusolve, isa ko lang siya babasahin para mas na-absorb natin. So, okay. So, solution. So, una natin isa-solve is yung design base shear ng building using NSCP 2015. So, ito muna yung yung figure, syempre. So, the design base shear is equals to CVI over RT times W. Yung W nito, total dead load lang to. Bale, pag-a-addin mo lang yung 1,460 ng 6 na beses. Tapos yun yung total W mo. Okay. So, yung design base shear daw, based daw sa 208.5.2.1 ng NSCP, the total design base shear is in a given direction shall be determined by the following equation. So, yun yung sinabi ko kanina. So, i-apply lang natin siya. Kunin lang natin kung ano yung CV, I, R, saka yung T. May kanya-kanyang values kasi yan. Tapos nakabisan din sa code. So for CV, the soil profile type SC, since San Juan is located in Zone 4, Z is equals to 0.4 from table 208-8 NSCP. So dito yun. Sa 208.4.4.1 seismic zone, ang San Juan City is located daw siya sa Zone 4. Therefore, ang Z niya or ang seismic zone factor niya is 0.4. Kapag naman Zone 2, 0.2. So, ayun. Madali na naman siya tandaan, di ba? So, next naman, kailangan natin yung CV, di ba? For CV nga eh. So, ang kailangan natin sa CV, since Zone 4 siya, ang makuha natin is yung, ang soil profile type niya is SC. Kailangan natin yung Z0.4. Ito yung makukuha natin dyan. SC, 0.32, 0.56 NV. At para yung para sa 0.4, ito yun, yung 0.56 NV. So, ano naman yun yung NV? So, yung NV kasi is the near source factor. So, makukuha natin siya ulit, galing ulit sa code. So, meron ulit code yan. The seismic source type is A and the distance from the source is 10 kilometers. So, ito yung para sa NV. Since ang seismic source type niya is A, ang magagamit natin dito is Tapos, ang distance daw niya mula sa fault line, kung matatandaan nyo sa problem, is 10 kilometers. So, ang gagamitin natin na NV is yung 1.2, di ba? Okay, so, directly substituting the value lang naman, CV is equals to 0.56 times 1.2, tapos makuha natin yung value ng CV. Okay, so next naman, para naman sa importance factor, ayun, so galing lang ulit siya sa table. So, sa bawat building kasi may kanya-kanya silang importance factor. Depende kung anong klaseng type ng building siya. So, since dito sa problem na to, pagkakaalam ko kasi wala siyang sinabi. So, I'm assuming na special occupancy siya, which is yung importance factor niya is 1. So, meron tayong I, meron tayong CV. Proceed naman tayo sa sunod. So, for R, yung R, since concrete kasi yung R na to, pwede siya maging, may kanya-kanya siyang table. Meron siyang table ng R for masonry, for steel, or concrete. Pero since concrete to, pang-concrete yung gagawin natin, syempre.
So, from 208-11-A, ito, madami siyang mga types ng building na i-consider. Pero hahanapin mo lang kung ano yung pinaka-akma dun sa building mo. So, kadalasan naman kasi sinasabi naman dun sa problem. So, wala namang problema dun. So, ayan. For special reinforced concrete moment frames, so yun, ang R daw natin is 8.5. So, wala na problema. So, next naman yung T. Yung T naman stands for the structural period. So, from 28.5.2.2, ito yun. For all buildings, the value of T may be approximated from the following equation. T is equals to CT HN raised to 3/4. So, susundan lang natin yung formula na to. So, meron siyang binigay dyan na values ng CT. Tapos, i-identify lang natin kung ano yung pinaka-akma doon sa building natin. So, for reinforced concrete moment resisting frames, yung CT daw natin is 0.0731. Tapos, ang HN, yan yung height above the base. So, mula sa base, meron kang 5, 5, 5, 5, 5, 25 meters. Okay? So, bali yung HN mo. Height above the base yun. So, directly substituting the values lang naman. T is equals to 0.817.28. Ay, 0.81728. Ayan. So, nakuha na natin yung mga values. Ito. So, i-direct substitution na lang natin siya dito sa formula natin kanina. So, evaluating the values, so makikita, ang makuha ng sagot is V is equals to 847.3697 kilonewtons. So, ayun na ba yung ibabox natin na sagot? Hindi pa, syempre. Meron pa tayong i-consider ng mga codes. So, babalik ulit tayo dun sa 28.5.2.1. So, the design base shear need not exceed the following. So, dapat di siya lalagpas dito sa V is equals to 2.5 CAI over R times W. Ayan. So, for CA, kukunin naman natin ngayon yung value nito kasi hindi daw dapat siya mag-exceed dito, di ba? The soil profile type is SC. Since San Juan is located in zone 4, Z is equals to 0.4. Mas titingin ulit lang tayo dun sa sa seismic response coefficient or sa seismic coefficient na CA. Tapos, i-identify natin kung ano yung pwede natin gamitin. So, since sa zone 4 nga tayo, tapos SC, ang gagamitin natin is yung 0.4 NA. So, meron ulit tayong near source factor na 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 hanapin. So, again, tutulad nung kanina yun sa ND, hahanapin mo lang din yun. Meron ulit yun sa code. Sa table 28-5, near source factor, since seismic source type natin is A, tapos ang pinakamalapit na distance niya is 10 kilometers. Ayan, ang gagamitin natin na factor dito is yung 1. So, bale, CA is equal to 0.4 times 1. So, meron tayong CA. Diba? 0.4. Hindi mo naman kailangan ng calculator na doon. So, meron na tayo nung I, meron na tayo nung R. Nakuha natin kanina yun. The same lang naman siya. Ulit, hindi naman nagbago yung structure natin eh. Tapos yung W din, ganun din. So, isosolve na natin. So, evaluating the values, ang makuha natin sagot is, the shear is 1,030.59 kilonewtons. So, nag-exceed ba yung kanina natin nakuha? Since 847.367 is clearly less than 1,030.59 kilonewtons, ang mag-govern is yung mas maliit o yung pinakauna natin nakuha pa din, which is yung 847.3697 kilonewton. Okay? Pero hindi lang yun. Meron pa tayong isa pa i-consider. The design total base shear shall not be less than the following. Ayan. The shear should not be less than 0.11 CAI-W. So, ito yung maging niya. So, direct sub na ulit ng mga formula, ng mga values. Nakuha naman natin kanina yung CA, tapos yung I, tapos yung W eh. Tapos, ayun, i-direct sub na lang ulit natin siya. So, ang makuha natin shear is 385.44 kilonewtons. Since, again, hindi naman siya bumaba dun sa 385.44 kilonewtons, ang mag-govern pa din is yung nauna natin yung base shear, which is yung 847.3697 kilonewton. Ayun. So, meron pa. In addition, since seismic zone 4 tayo, the total base shear shall not also be less than the following. V is equals to 0.8Z and V I R over R times W. Tapos, direct sub lang ulit kasi nakuha naman natin kanina yan eh. Tapos, ayun. Ang makukuha natin is 395.75 kilonewtons. Again, so, hindi siya bumaba dun sa 395.75 kilonewtons. Bale, mag-govern pa din is yung base shear natin, which is 847.3697. So, ibabox mo na ba yan? Oo, tama. The final value for the design base shear is
847.3697 kilonewtons. So, hanggang doon lang yung limits ng code. So, pag na-check mo na yung apat na yon, okay na. Pwede mo na i-box to. Ito na yung final answer mo. Ito na yung design base shear. So, proceed tayo sa next question. Determine the seismic load or lateral force per floor on the building. Okay. So, ito yung magiging itsura niya. Tapos, kung mapapansin nyo, nasa ibaba yung shear. Tapos, meron siyang lateral force per floor on the building. So, yung lateral force na yan, yan yung na-experience na lateral force ng kada floor. Ayan. So, di-distribute kasi yung force na yun dyan. So, ayun yung gagamitin natin code. So, again, bale, itong mga code na to is i-discuss na lang din habang nag-proceed tayo dun sa procedure ng solution. So, ayan. Okay. So, the concentrated force Ft at the top, which is in addition to Fn, shall be determined from the equation Ft is equals to 0.07 T times yung V niyan. Yung V niyan dyan is yung design base shear natin. Yung nakuha natin kanina. So, meron tayong nakuha ng T kanina, di ba? Which is yung 0.81373 seconds. Nakuha na natin to kanina. Meron siyang limit. Magiging 0 daw yung Ft mo when T is less than or equal to 0.7 seconds. So, pag bumaba daw ng 0.7 seconds, yung T natin, yung structural period, ang Ft mo is 0. Yung Ft yun, ito yun. Additional force siya doon sa tuktok mismo ng, ng building mo. So, maging 0 lang siya kapag ganun. So, i-evaluate natin ngayon. So, obvious naman na hindi siya, yung structural period natin is hindi siya bumaba ng 0.7. Therefore, yung Ft natin is hindi 0. Okay? So, next naman, gagamitin na natin ngayon yung formula na Ft is equals to 0.07 TV. So, Ft is equals to, ito yung structural period natin, tapos yung design base shear, tapos evaluate natin, makuha natin sagot 48.48 kilonewtons. So, meron ulit siyang limit. Ft is less than or equal to 0.25 ng base shear natin. Or kapag ginamit natin yung formula na yun, 0.25 ng 847.37, ang makukuha natin sagot is 211.4 kilonewtons. Na-prove natin na yung 48.48 is less than 211.4. Therefore, ang mag-govern dito na Ft is yung 48.48. Okay? So, yun yung Ft natin. Yun yung idadagdag natin doon sa F5 mamaya para makuha natin yung lateral force per floor. So, proceed na tayo para makuha natin yung F5 hanggang F1. So, ganito. Gagamitin natin itong formula na ito na nakikita nyo sa code, which is Fx or lateral force per floor is equals to the design base shear quantity minus Ft closed quantity Wx/Hx over the summation of Wi/Hi. So, ang gagawin natin dito una is kukunin natin yung value ng Wx/Hx ng bawat floor. In order to do that in an organized manner, ang ginawa ko is tinable ko muna siya. Sa level 0, kung saan yung level 0 natin is itong point na to, yun, syempre yung Hx natin dun, 0 muna. Tapos yung Wx natin, meron ng 1,460 na nandun. Tapos yung Wx/Hx niya, syempre 0. So, i-multiply mo lang itong dalawa para makuha mo yung Wx/Hx. Tapos, next naman, para naman dun sa 1, Hx5, tapos same ulit ng force, or ng weight, rather. Tapos, ayun ulit, i-multiply mo ulit, tapos same scenario lang dun sa mga susunod hanggang sa level 5. So, once makuha mo yan, kukunin natin ngayon yung total nitong Wx/Hx. Itong lahat ng to, kukunin natin yan. Bale, magiging sagot niya is 109,500. So, yun na yung total na Wx/Hx. Yun na yung nasa ilalim, which is nandito. Ito nasa ilalim nito, okay? So, ngayon, kukunin natin individually kung ano yung F5, F1, F2, F3, F4. So, ang gagawin natin is, para mapadali buhay ko, ang gagawin ko lang is gagawa ko ng syntax sa calculator. Although, pwede nyo namang isa-isahin din, okay lang din naman. Pero, I find this kasi parang convenient siya gawin. So, ganyan. Bale, ang ginawa ko is, nilagay ko na yung design base shear, i-input ko na sa calculator. Ito na mismo yung input ko sa calculator, yung 847.37 minus 48.48 close quantity. Tapos yung A, yan yung variable mo. Tapos over no total, which is yung 109,500. So, ang gagawin ko na lang is, press mo yung calc, tapos i-input mo yung mga sumusunod. So, bale sa F1, 7,300. Makukuha mo ngayon na yung F1 is yung 53.26. So, ito yun. Next naman, para sa F2, 14,600. Ito yun.
Tapos makukuha mo yung F2, yung value ng F2 which is 106.32. Next naman sa F3, 29,900. Makukuha mo yung value which is 159.78. Calc mo lang tapos i-equal mo, lalabas na yung sagot. So, ganun lang ulit sa mga susunod sa F4 saka sa F5. Bale, ayun na yung magiging yung magiging lateral force per floor. So, para sagutin yung tanong kanina, na determine the seismic load per floor on the building, ito na yun, nakatabulate na siya. Bale, F5, 314.78. Bale, dito, dinagdag ko na yung FT. Tapos, yung F4 naman, ito, 213.04. Ito lang din yung mga nakuha natin kanina, dun sa previous slide. Hanggang sa F1, which is 53.26. So, yun na yung seismic load. Para naman sa force distribution, ito yun. Bale, ito yung structure natin, di ba? Tapos, ganito yung magiging itsura ng lateral loads niya dun sa gilid. Ayan. So, kung mapapansin nyo, dinagdag ko na yung FT dito, kaya siya naging 314.78. Di ba, 266.3 nakuha natin sa F5. Dinagdag ko na yun para makuha ko to. Tapos, yun, same, wala na dito. Ito na, nilagay ko na lang dito. So, ito na yung force distribution. Kumbaga, drawing na talaga siya. Tapos, next naman, ayan, yung shear distribution naman. So, paano tong shear distribution? Ang gagawin dito is, kukunin mo lang yung shear per level. Okay? So, bale, sa unang level, ganito, 314.78 kilonewtons. Kasi ganito yan. Imagine, nag-cut ako dito. Tapos, ang kinonsider ko, nag-cut ako isang buo dito. Tapos, ang kinonsider ko, yung upper side lang. Kumbaga, ito wala to, yung nasa lower side. Ano yung makikita kong shear? Di ba ang makikita kong shear doon is 314.78? Okay? So, uniform yun. Kahit saan ako mag-cut along dito, kahit dito ako mag-cut, kahit dito ako mag-cut, pare-pare siya na 314.78 as long as ang consider ko lang yung taas. Same lang din naman sa baba pag kinonsider mo yung baba. Kasi, itong mga loads na to, i-contrain siya nitong 847.37 na design base shear mo. Kaya ang magiging shear distribution mo pa rin dito sa pinaka uppermost level is 314.78. Okay, so proceeding na dun sa ibang mga floor. So, ganito, sa sunod na level, 527.82. Again, same scenario lang ulit. Kung ba magkakat ka dito sa point na to, tapos, i-consider mo, parang pinag-add mo lang din to, yung 314.78 tas 213.04. Kasi yun lang makikita mong force pag consider mo yung upper side, di ba? So, magiging shear distribution na dito, along this column, is 527.82. Tapos, same lang din ang gagawin mo dun sa mga nasa iba pa. Bali 687.6, 794.12, tapos 847.37 kilonewtons. So, kung mapapansin nyo, dapat yung nasa pinakailalim nyo, dapat equal siya din sa design base shear mo. Kasi nandun nga na nga sa base eh. So, bali, ang shear distribution mo dun is equal na dapat sa design base shear mo. Tama ba? I hope I'm making sense. Tapos, ayun. Para naman sa last question, paano daw yung overturning moment? So, yung overturning moment naman is yung moment na nag-act dun sa toe or dun sa base ng building dahil dun sa lateral loads. So, ito yun. Yan yung overturning moment niya. So, paano ma-compute yun? Ang gagawin mo lang dito, simple lang. Kukunin mo lang yung moment. 'Di ba? Kunin mo lang yung moment kada force. So, ang mangyayari is 53.26 times 5. Ito yun, moment arm niya 5. 106.36 lever arm niya 10. 159.78 lever arm niya 15. So on and so forth. Tapos, kapag evaluating the value, ito yung magiging sagot mo, 158.56.9 kilonewton meter. At ito na yung sagot. Ayun. So, I hope na dami kayo natutunan. Thank you.